Oh. Ang laki. Para siyang pawaypay. Oh. Ito mga kasinag ang lato. Nasasabi ko sa kanya. Ang kinuha niya kasi yung walang ano, walang ayan oh. Oh, di ba? Siya, demo. Ganito 'yon. Uy, sa labay. Ayan oh, sa labay. Uy, sa labay. Yan natin na. Dahil mga kasinag. Oh, wala namang mga laman. Oh, daya naman. Mga kasinag, magandang hapon. Andito pala tayo sa Rawis. Hibas ng dagat ngayon. Try namin magbanwit ito. Mamimiwas kami. Sana makahuli tayong malaki. Yung mga kahit mga 10 kiluhan, pwede na yun. Ang pain namin mga kasinag, umang. Alam niyo ba yung umang? Yun ang aming pain. Tapos ganito pag nagbabanwit. Marunong daw ako. Mapit. Wala naman dito, no? Babaw. Paunahan tayo, ha? Atay. Oh, nakakatulo si Minoy. Natulak oh. Kadali ka pagkat. Ano yan sira? Puyo ay ano, mumul. Natulak. Pero dapat dakot ang araw kaya na ano, dahil tigdadakot ta. Ano yan garong Alin? ining mumul. Nahuli na eh. Natulak pa. Kung dyan man kayo nahuli, mamamatay na rin yan. Wala sunod. Masyadong mababaw. Dumano. Salaman yung banwit mo. Uy. Yung banwit mo sa'yo, sala. Okay, nakadali. 1-0. Hiling. Ay, silas mong gamit. Pighila niya yan sa ano, gapo. Iraruman. Pura na talaga. Oh. Ubus na si Pa. Dahil pa man nga na itigay mukat ni Minoy, bakit natanggal? Grabe ka lang. Grabe ka naman. Oh, banwit mo.
Thank you. Thank you, Minoy. Mahina mga kasinag ah, hindi pa ako nakakahuli. Wala pang pain nung loob. Mahinang mamimimi tayo mga kasinag. Mabato kasi mga kasinag. Mahuli tayo mga kasinag ng ano. Mahuli tayo malaking lapu-lapu. Nakahuli ka? Pagdala yun dito. Ayun, laki na oh. Ayos ka. Pugonero. Oh, kakaiba yung nahuli ko. Nadidik pa yan. Nakahuli sana tayo mga kasinag oh. Nakahuli tayo kasi ang liit. Yun. Mabubuhay pa naman to kasi sa ano lang naman nasabitan sa may buanga. Ito, ito mga kasinag. Hold natin. Ayan. Ayan ang mga kasinag oh. Yung pasada sa sadit man. Pogo Negro. Dali mo din palde, nak. Palde. Paglalagyan. Wala kasi Minoy, nakahuli na kayo. Ako wala pang nahuli ah. Siguro naman baga kung isa-isa. Tumakmak talaga ang wala. Pogo Negro again. Kapit na naman. Puro Pogo Negro. Mga sinag, asawa ng Diyos, nakahuli rin. Kung mapapansin nyo mga kasinag, baka may mag-comment naman dyan na maliliit yung isda. Natural lang ito mga kasinag, ganito lang talaga kalaki itong isda na ito. Yung iba nalaki pa naman, pero kalimitin ito, ganito lang kalaki. Di ba? Sarap ng pangulam ito. Sa tagal-tagal, nakahuli rin. Buti pa sila mga kasinag, nakahuli na. Ako nakakaisa pa lang. Maliit naman kasi yung kanina, kaya pinakawalan natin. Ayos ang kopya mo. Ayun talagang buhay. Okay. Oh, dami nating nahuli oh, Max. Oh, ang dami nating nahuli oh. Iba-ibang flavor. Iba-ibang flavor aming nahuli. Wala nang pain? Puto. Wala na yata tayong pain. May pain pa ba? Ayun, meron. At kung wala, mahanap naman tayo umang. Nagkakula na.
Ay mga kasinag, masubok na naman ulit tayo mag-banwit. Kaya pumupunta kayo mga kasinag sa lugar na yun kasi medyo malalim dun. Wala naman kaya kaming bangka. Saka pati ano ito, batuhan. Batuhan ito mga kasinag. Ha? Yo! Isda nga oh! Oh! Ay banak! Ay hindi! Anong klaseng isda daw yan? Balanak yan. Banuitin daw natin, banuitin. Isang milyong banak yata yun. Ito, sahang. Kaya kain din ito, di ba? Oo. Mga sinag, alam nyo ba ito? Yo. Ito oh. Asaran kung tawagin ito dito sa amin. Yan oh. Ang laki. Para siyang pawaypay. Yan. Si Tutoy. Pakita na huli. Totoy. Kasama mo sa video ko. Pogo Negro. Uto pa ako. Narami na. Ganito ba ako? Malaki yan. Nagtama sa ano? Sus, anak lang yan, Mac. Oh. Okay lang. Tapos pa yun, ano At least nakakadami na. Kadami. Ilan lang sa'yo? Dami na. Ang apat ko na to. Yun. Oh, ha. yung pain. Ha. Oh, nakula yan. Sus! Baka makatalon. Iyan. Higit ka pa ako. Mga sinag, kakaunti yung aming nahuli sa pagbanwit. Wala na rin pain. Dumating si Banot, may dalang lambat. Ayan oh. Tapos bangka. Ngayon mga kasinag, maghuhuli kami ng balanak. Si Mrs. naman, tapos si Tutoy andun mga kasinag, tapos si Makmak. Iniwan muna namin dyan, nagbabanwit pa sila. Maghuhuli kami ng balanak. Hanap kayong umang dyan sa mga gilid-gilid. Matingin kami mga kasinag ng banak dito. Baka may mahuli tayong banak. Kasi kanina mga kasinag, yung kawan ng banak andun. Hindi pwedeng maariyahan kasi batuhan. Pag sumabit kasi sa batuhan ang ang lambat, masisira, mapupunit. Kaya maghahanap kami ng pwedeng ariyahan. Sana makahuli tayo pang ulam mga kasinag. Doon mga kasinag, may banak-banak yun. Ano, makalampas daw yan dito? Pinag-anuhan ito ng gulaman mga kasinag. Yan o. Kung makapansin nyo yan, pinagtalian niya ng gulaman, pinagtamnan. Sabi tayo. Yan. Likuso namin ito mga kasinag. Nag-aari yan si Banot. Ayan o. Ayan mga kasinag. Matulong tayo pag nag-aari niya. Ariya tayo mga kasinag. Ang piloto namin si Minoy. Kami dalawang taga-arya. Nakaluwas? May nakalabas sa balanak? Hayaan mo yan, marami pa sa loob niyan.
Marami pa sa loob. Ayan mga kasinag, tapos na. Ayan, kakaunti na lang. Naipaikot namin doon, papaganyan. Inikutan namin, nagpulag dito kanina. Sana may barak sa loob dito mga kasinag. Ayan. Okay. Yun, tatanong ba dyan? Bulabugin natin. Wala tayong dalang panlimas. Saan mo ko? Saan? Pit mo. Limas limas. Limas. Baka malubog tayo. Ayan. Itsura ng bangka mga kasinag. Puro putik. Ayan mga kasinag. Para video. Aariyahin na namin mga kasinag. Ay tawag dito, babatunin. Ayan. Titingnan natin kung may nahuli tayo. Ano ka panditikan mo? Dito ka. Sabit. Kadakula. Sabit. Nalinaw. Ano nahuli? Wala, mahina. Ano ba ganyan na nahuli natin? Yun. Gelatin. Gelatin. Langoyin mo. Mababaw lang yan. Ati, baga ko. Wala pa tayo nahuli Puro basura baga. Mahinang banak. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Pag malinaw kaya talaga ko. Pag malinaw, hindi na anong banak. Hindi na talan. Ayan, ano yan? Yan. Labog, baka mapisikan tayo. Magatol din yan. Ayan. Ito mga kasinag, itong dalawa na ito, ayan. Si Banot at yan si Minoy. Dakilang ano yan. Dakilang manlalambat. Itong libangan ng dalawa na ito, pag walang mapasok, wala nang eskwela, naglalambat sila para may pang-ulam. Ayan, may namumuti. Ayan. May dahon. Kala ko huli na, dahon lang pala. Ito yung doon na. Sumabit sa katig. Bro nyo kasi bago pa ang ating. Hindi pwedeng isagasa mga kasinag kasi bago pa itong lambat na ito. Hindi pwedeng i-area sa batuhan. Sa batuhan talaga sana pwedeng i-area yan. Maraming mahuhuli. Pero sayang naman ang lambat mga kasinag. Mabuti ko yung mahuhuli natin makakabinta rin tayo. Kung hindi man tayo makabinta, tama lang pang ulam. Puro labog baga. Paliit yan, paliit. Paliit pala yan. Sayang, nakawala. Sayang mga kasinag, may huli sana. Sumasabit kasi dun sa palangoy kanina, nakawala yung huli. Banak sana yun. Nakasabit na naman Palampasin muna yung palangoy yan. Sakit. Makati talaga yan. Yan mga kasinag, Makati yan. Yan Makati yan. Makin na dito, baliatan ko ng sagwan. Ano yan?
Ha? Balanak! Uy, ako doon balanak. Ando doon balanak mga kasinag sa lugar doon. Mamaya, punta kami dyan! Hindi Ano? Ayan kuya. O yan, asan? Ayan, banak mga kasinag. Makakadulag pa. Malapit na! Ayan, nakaisa na kami mga kasinag. Ay, isa. Ilan na yan? Ilang piraso na yan? Apat na rin yun. Sayang, nandun daw banak pala mga kasinag sa lugar doon, sa binabanwitan namin kanina. Ngayon, ilan lang piraso nahuli namin dito. Pero malapit na mga kasinag, malapit na. Konti lang at papunta na kami doon. Hindi nag-alis doon ang banak. Sayang nakawala kanina, no? Nakawala pa. Alexander yun. Ayun mga kasinag, ilang piraso lang yung aming nahuli. Tapos na, babalik na kami dun at andun daw ang banak. Sabi nila. Mga kasinag, binubulabog ko kasi hinarangan namin ang lambat dun. Kasi kanina yung mga banak andito sa loob. Malalim. May mga lato. Dyan, may mga lato mga kasinag. Pwede tayo magkuha. May mga lato. Palagay ka dito, padala ka lalagyan, Cho. May mga lato. Padala ka lalagyan dito. Makakuha tayo. Diyan lang muna yung mga sinagkuha tayo ng lato. Dyan yun, nagtaralunan baga. Dyan Ano kaya, may nahuli kayo mga kasinag? Ito yung lambat namin, ayan. Hindi ko alam kung may nahuli. Uy, salabay! Ayan, salabay. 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 Lagyan natin sa gilid. Diyan mo umpisahan. Doon umpisa ni Minoy mga kasinag. Hapon po yung lambat kung may huli. Ano kaya? May huli kaya? Alamin natin mga kasinag kung may nahuli tayo o wala. Ala? Hatingin mo. Punpunan na. At makakuha tayong lato. Pakapunpunin mo ito. Ano, nakita mo Mak yung lato? Nandyan lang, sa lugar na yan. Saglit. Hindi ko alam mga kasinag kung may nahuli tayo
Ha? Wala, ibig sabihin ang banak nakalabas. Wala tayo nakahuli yata mga kasinag kasi malinaw ang tubig oh. Nasisiyan pa ako, sakit. Aray. Yan ang pang isa mga kasinag, pag malinaw ang tubig, pag nakita ng isda ang lambat, yan, di makakahuli kasi bumabalik ang isda. Ano meron kaya wala? Baka makaanit. Wala talaga, hindi tayo nakahuli mga kasinag, wala. Punpunin mo na yan. At least si Makmak usig hanap ng lato, hindi makakita. Ano ba ang lato, Mak? Anong klase ang lato? Ganito ang lato, ito. Ganito ang lato. Ha? Siya, tiyan mo. Ganito yun. Oh, may nasirit-sirit pa. Ganito ang lato. Alin? Anong klase yan? Ito nga tunay na lato. Tuturo ko na sa'yo. Ay, uchan oh. Ang rami oh. Oh, ang tataba. Dali mo dito, halika dito. Ayan mga kasinag. Halika, nandito ang lato. Ano ang lato? Kulap po yata yung kinukuha mo. Kulap po yata daw. Dali mo na dito. Kulap po yata yung kinukuha mo. Dali mo nga dito. Titingnan ko yung lato mo na yan. Halika dito. Nagtubog ka na dyan. Tapos mareklamo ka pag malalim. Mababasa ka. Basa ka naman. Yan mga kasinag oh. Kakaiba ito oh. Yan lagkit. Ano ba lato ang kinukuha mo? Ha? Hindi naman lato yan eh. Totoo yan. Ano yan? Lato nga ito pero yung sardit ang kinuha mo. Bakit ano Yung ano, kailangan mabuhay yan. Diyan muna yan oh. Buhay. Ang ganito oh. Ganito ang kinukuha dyan oh. Alisin mo yan, linisan natin. Alisin mo naman yan. Ito mga kasinag ang lato. Nasasabi ko sa kanya. Ang kinuha niya kasi yung walang ano, walang ayan oh. Oh, di ba? lato din naman yan. Lato din nga yun, kaso payat yun. Makakuha ka yung Ano to? yung mataba. Buto-buto yan. Ito. Ayan mga kasinag. Makakuha tayo ng lato. Ayan oh. Oh, di ba? Oh, hi, lato. Masarap ito mga kasinag. Dadamihan natin. At para makatikim naman itong pamangkin ni Mrs. na galing Cavite. Mga kasinag palaki ng tubig. Ayan. Asan yung talaba? Alin? Diyan yung kumapit. Ano nga anuhin? Diyan yung kumapit. Ay mga kasamahan ko mga kasinag oh. Si Aldrian. Kaway-kaway naman dyan. Kaway naman dyan Aldrian. Totoy, Minoy. Makaling talaba. Nasaan? Ito. Talaba yan? Bagay? Daw. Tingnan natin ha. Dahil mga kasinag. Oh, wala naman mga laman. Oh, daya naman. Ang laki sana ng talaba mga kasinag oh. Kaso wala nang laman.
Kakanagan niya. Nadaya tayo mga kasinag. Ito lang sa amin. Bako ganyan talaba. Dito mo. Anong klase daw yan? Ito. Ay, sarap dito. Maliit mga natira sa amin. Oh, nainihaw. Ito, buhay yung iba ha. Hindi naman inihaw lahat. Marami di ba ako no? Ayan, ay ito pala yung manahuli namin mga kasinag oh. Ito. O yan oh. Okay, ang laki ng isa oh. Ah. Ito buhay pa pala, buhay. Ayan oh. Ito yung nahuli kaninang malaki oh. Yan oh. Oh, pangulam na yun mga kasinag. Yung paglambat namin mga kasinag, wala kami nadali sa lambat. Apat na pirasong banak. Ay hindi pa nga banak yung isa. Tapos dito wala rin kami nahuli. Lato mga kasinag. Baba na tayo ng lato mamaya. Andito. Tingnan naman kemper dito. Ayan o. Yan o. Mga lato yan mga kasinag. Lilinisan natin mamaya. Ano yan na yan? Diyan kasi yung kumapit kanina. Pula violet. Linisan natin ito mamaya. Sarap yan. Halagyan natin ang tuyo mga kasinag. Tapos kalamansi. Sarap yan. Pagod mga kasinag. Ayan mga kasinag. Update ko kayo pagdating sa bahay. At babanatan natin yung lato.